Yun, mag-install tayo ng headlight switch sa MIUI 125. Yun, tanggalin muna natin sa socket para makita natin yung wirings. Yun. Gumana. Yan, ganun lang kasimple guys. Tanggalin ulit natin. Dahil susukatan natin kung saan natin ilalagay yung switch. Kung hindi pa pala ka nakasubscribe sa akin channel, click nyo lang yung subscribe and the notification bell